Salamat. Titong-tito ba? Where is the sun, Kenneth? Thank you ka for being here with us tonight. Masaya kayo? Kala nyo Maraming salamat. Hindi na ako magtatrapa dito. Pero gusto ko lang sabihin na na-miss kita at na-miss ko makasama ka. Mag-perform ka. Kiss, Charis. From one sweet day to balang araw. Ang dami. Thank God I found you. Mga collaborations. Ganun po, alam nyo, sa music industry po talaga, nabubuo ang pagkakaibigan lalo. Yung music ba connects us talaga. Kaya naman po, masasabi ko na iba kasi yung magkaroon ka ng relationship sa kaibigan mo, lalo na parehas kayo ng field at parehas kayo ng yung parehas kayo ng love na ginagawa. Passion. Kaya naman po, magmahalan na po kayong lahat, mga friend. Ay. Walang plastic, Charis. Again, thank you for this chance na mag-reconnect tayo, not only sa music, but also in life. Reason sana kantahin nila. Salamat sa lahat ng You're the reason. and I'm really grateful na nahanap ko na mabigyan ako ng chance na makapag-perform ulit. Uy, grabe yun naman ka, of course. Ano ka ba? That's what friends are for. Yeah. Bakit tatawa? Kahit kanta yun, tama naman yung English ko. Di ba? Tama. Oh, edi, that's what friends are for. That's What friends are for. Alright. Nais po namin i-alay po ito. Awitin na ito para po sa inyo lahat. Let's give it up for Darren Ong. The reason sana kantahin nila. Ano yan? Ang liit naman kasi ni Kat. Charis. Oh my God! Charis. Kakasay! Ganda ng boses na, buong buo, no? Ay hindi makapiling sa bawat sandali. Malakas ang ball si Daro. Sa piling mo ang gabi, bilang araw, ikaw ang pangarap, ikaw lamang. Ikaw ang pag-ibig sa bawat
malang talent cheese, ala. Nice.